Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuwa ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang weekend edition ng ating analysis. And ito po ay para sa ngayong araw na ito ng Linggo hanggang Martes, Pebrero 2 hanggang 4, 2025. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang ating Tagalog version ng ating weather analysis. At mukhang nagkakaroon tayo ng a few days of wake ng amihan at shearline. Pero po sa darating pong Martes hanggang sa susunod na weekend ay meron naman tayong panibagong surge ng amihan at magkakaroon na naman ng shearline. Posibleng maapektuhan po ang Eastern Visayas at silangan bahagi po ng Kabikulan sa susunod na weekend. Okay? So, maghanda po tayo sa posibleng mga pag-ulan na naman. Possible na mga cancellation ng classes dahil po, yan po ang mga bagong direktiba na yon ng ating gobyerno pag may mga shearline, pag magkabing ulan na magkukos ng baha dahil sa sobra na po malakas na mga ulan. So, nagkakaroon ng mga cancellation ng classes. Okay? So, watch out for that. So, sa ngayon, east to west pa lamang naapektuhan ang Visayas at Mindanao. May mga padaan-daan pong mga ulan. Samantala, ang Luzon, kasama ang Bicol, Metro Manila ay napakagandang panahon. Deep blue skies. Konti mga kaulapan. At, kaya na sinabi ko, simula bukas, mag-start na pong bababa dito ang panibagong surge ng amihan sa may Taiwan at Batanes, Babuyan Cubao Islands. Sila yon ay nagsimula pa lang dito sa may eastern coastal areas ng China. At ito po ang easterlies, kita ninyo. At meron tayo dito ang near equatorial trough sa may bahagi ng Celebes Sea, malapit sa equator. At ito naman po ang pinaka-latest sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com. At nakita ninyo itong satellite loop mula alas 4 ng hapon hanggang sa mga oras nito na mag-alas 11 na po ng gabi. At kitang-kita po ninyo mga cloudiness dito po sa may bahagi nito ng Mindanao at Kabisayaan. Yan po ay dala po ng easterlies. Ini-enhance po ng mahinang La Nina. Kaya may mga ulan-ulan po tayo dyan. Samantala dito sa Luzon mukhang nagkaroon tayo ng window na napakagandang panahon. Okay? But dito sa wind forecast na yun from the European model, pati yung Fraser forecast, simula bukas, Lunes, ayan na po ang surge ng amihan. Unang maapektuhan po ang coastal areas ng Ilocos provinces at Batanes, Babuyan Cubao Islands. At pagdating po ng Martes, ito po ay biglang bababa po dito sa may area po ng Luzon. Lalo na po sa may silangan bahagi po at hilangang bahagi po ng Luzon. May mga malalakas na naman pong hangin. But hindi naman po siya lalampas ng 60 kilometro bawat oras. Ang area po ng Camarines Norte, apektado rin po dito sa sunod na blast ng amihan. Simula Martes po, Pebrero 4. At northeasterly wind flow naman po sa ibang bahagi po ng bansa tulad ng Visayas at Mimaropa hanggang sa may Sulu Archipelago. Gayun din po sa may eastern sections po ng Mindanao. Sa Miyerkules ay nandito na po ang amihan sa may coastal waters ng Bicol region at eastern Visayas at magpe-persist yan hanggang sa darating pong Sabado next week. Okay, next weekend I mean. But Sabado may bagong surge naman ng amihan. Medyo malakas itong hangin na ito. Abot ng lampas 60 kph sa may extreme northern Luzon. At sa Linggo, Pebrero 9, ayan po ang amihan. Apektado ulit ang buong Luzon, kasama ang Bicol, Mimaropa, at Eastern Visayas o Silangan, Kabisayaan. So, yan po ang mga usual cycle ng amihan at shearline. Every 1 to 2 weeks, babalik po sila. And then, minsan, mabilis lang, a few days.
Ang iba, umaabot po ng lampas 1 linggo. So, itong panibagong surge ng amihan at shearline, mukhang magpe-persist ng 1 linggo sa nakikita natin. At pagdating ng Monday, Tuesday, Pebrero 10 at Pebrero 11, ay mukhang hina ng amihan. Okay? So, mawawala muna. So, ito yung forecast na more than 5 days. So, ang probability nito ay mababa sa 50 or less than 40%. Now, sa ulan, ito po ang rainfall accumulation forecast for the next 1 week para malaman ninyo kung ano ang posibleng uulanin na yung darating pong linggo. So, bukas, Lunes, Pebrero 3, ay may mga showers po dito sa may Cagayan Valley, lalo na po yung eastern at northern coastal areas. Pagdating po ng Martes, Pebrero 4, yung mga showers po ay bababa po dito sa may northern Quezon, Pulilio, Camarines Norte, at ilang portion po ng Partido District ng Camarines Sur, tulad ng Siroma at Caramoan. May mga possible showers din, pero mga light showers lamang. Pagdating ng Miyerkules, Pebrero 5, yan po, may bagong shearline. Maapektuhan po ang Eastern Visayas. At lalakas po yan sa Huwebes, Pebrero 6. And then, aakyat po dito sa may eastern sections po ng Bicol Region, tulad ng Catanduanes, Albay, and Sorsogon. At pagdating po ng Pebrero 7, Biyernes po yan, ay maapektuhan po ang ibang bahagi po ng Bicol Region. Kasama po dyan ang Naga, may cloudy conditions, mga passing showers, mas malalakas po ang ulan sa eastern coastal areas ng Bicol Region. Ganyan din po dito sa may Oriental Mindoro, Romblon. And then sa Sabado, Pebrero 8 hanggang, dito muna tayo sa Sabado, Pebrero 8, ayan po. Medyo malalakas po ang ulan ng 50 to 100 mm dito sa may eastern sections po ng Northern Quezon, Pulilio, kasama itong northern parts ng Bicol Region like Camarines Norte, Partido District ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern sections ng Albay at Sorsogon. At gayon din po dito sa may northern at eastern sections ng Samar. At may mga thunderstorms naman po dito sa may bahagi ito ng Palawan. Dahil po sa northeast monsoonal flow. So, may mga convergence po na pwedeng maganap dyan. At pagdating po ng linggo, Pebrero 9, bababa ulit yung shear line. At combined effects na po ito ng tinatawag nating easterlies. Yung shear line or easterlies. So, babantay po natin kung shear line pa talaga yan o part ng easterlies. Nagbibigay po ng malalakas na ulan sa Visayas at northeastern Mindanao sa may northern Caraga, kasama po ang Siargao, Dinagat Islands. So, mukhang may mga ulan po dito na lalampas ng 100 mm. So, medyo threat po yan ng pagbabaha at landslides. Pero alam natin ang forecast nito sa susunod na linggo ay o susunod na weekend, mababa pa po ang probability, mga less than 50 or less than 40%. We will let you know sa kaligitnaan ng darating na linggo kung matutuloy po itong posibleng shear line o easterlies, dala ng La Nina, ang mga pag-ulan dito sa may Visayas at northeastern Mindanao. Okay, so hanggang dyan muna tayo. So, ito po yung ating wave forecast naman, yung mga alon sa iba namang bahagi po ng ating bansa. So, sa ngayon, kalmado po. Ito po yung condition. Pero bukas, Lunes, may konting pag-angat ng alon dito. Mula 2 metro hanggang 2.5. At pagdating po ng Martes, yan po, bababa na naman po ang bagong surge ng amihan. So, tuloy-tuloy po yan hanggang February 8 o 9. Next weekend, magiging malalaki po ang alon po dito mula 5, mga 5 hanggang mga 5 feet. Mga 5 metro po ang laki ng alon po dito.
dahil po sa amihan. Samantala, ang inland waters ng ating bansa ay manatiling katamtaman hanggang sa mahina ang mga alon at suitable po ito sa mga mangingisda at paglakbay sa dagat. So ito lang pong East at West Philippine Seas ang medyo kasama po ang Batanes, Babuyan, Cubao Islands, Shimbashi at Balintang Channels. Medyo malalaki po dyan ang alon. Dangerous po yan sa mga lahat na sasakyan pang dagat dahil po sa panibagong surge ng amihan sa darating pong Martes hanggang sa Linggo. Okay, so yan muna po ang pinakalatest sa ating update sa panahon. At babalik ulit tayo na yung darating pong either Tuesday or Wednesday sa another edition ng ating YouTube update, pati na rin po sa Facebook. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palog papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.